It's Mercy and welcome back dito sa akin channel. So for today's video guys, I'll be giving you a haul video na alam kong gustong-gusto nyo. Kaya huwag na natin patagalin ito. Magsimula na tayo sa ating video. So ko lang muna mag-sorry sa inyo na hindi ko natuloy yung vlog mas ko. Sobrang na-busy. Tapos itong camera kong ginagamit ko na to is naglolo na siya. Hindi ko alam kung bakit. Sabi ko, huwag muna siya masira kasi wala pa siyang pampalit. Okay guys, itong mga ipapakita ko or itong i-haul ko sa inyo is may kinalaman or gagamitin ko itong mga to doon sa aking gagawing DIY walk-in closet. Yes guys, kasi naging problema ko nga yung damitan namin. Nag-isip talaga ako ng paraan kung paano makakagawa ng DIY walk-in closet. Eh, open space nga yung kwarto namin. Wala siyang division. Pero nakapagplano ako ng maayos and itong lahat na ipapakita ko sa inyo guys is last year ko pa ito nabili. Kumbaga pa isa-isa ko ito binili. Tinempo ko yung pagbili ng mga ito nung sale last year. Diba? I think nag-start ako ng 9-9 sale hanggang nung December, nung 12-12 sale. So, kaya kayo ng price, baka iba na yung presyo doon sa mga sasabihin kong presyo kasi sale ko sila nakuha, tapos free shipping, tapos may mga nakuha pa akong cashback voucher. Pero, I think hindi naman ganun palaki yung price range ng tinaas nila or doon sa regular price kaysa doon sa nabili ko na sale price. So, okay pa, at saka okay lang guys kasi magaganda yung quality na itong mga to. Kaya, don't worry kung gusto, kung sakaling bibili din kayo ng mga ipapakita ko, masasabi ko sa inyo na okay naman yung quality nila. Okay, so magsimula na tayo guys. So, since gagawa nga tayo ng DIY walk-in closet and wala kami built-in cabinet, so bumili ako ng mga clothing rack. Ito yung katulad ng clothing rack na meron ako sa taas and sabi ko sa husband ko, ganito na lang din yung gagamitin ko para sa mga damit niya, which is okay naman. At saka maganda siya tignan. Itsura niya, yan. Kapag binuo mo siya, ganyan na itsura niya. Ang color nito guys is color gray kasi gusto kong color pattern dun sa gagawin kong DIY walk-in closet is white, black, gray, saka ito nga mga neutral colors talaga yung gusto kong ma-achieve doon sa gagawin kong DIY walk-in closet. So ito guys, nakabili ako ng, since meron na akong isa para sa akin, bumili pa ako ng dalawa. So tatlo, pero hindi ko akalain na meron pala akong na-i-order na isa pa galing doon sa Shopee coins ko. Hindi ko alam talaga yun. So all in all, meron akong apat. Okay lang kasi di ba madadagdagan pa rin naman yung damit. So, meron akong extra dito. Kaya, okay na okay sa akin yon dahil di na ako mahihirapan or di na ako bibili kasi meron nga ako. So, parang free ko lang ito nakuha kasi galing to sa Shopee coins. Next naman is bumili din ako ng another clothing rack, which is yung yung bakal na siya guys, yung makikita mo sa mga nag-online selling. By the way, ito yung picture niya guys. Ayan. So, yun yung picture niya kasi hindi ko mapapakita yung actual sa inyo dahil malaki, nasa taas na. Na-assemble ko na sila and yun nga, ang presyo nun guys is $359 talaga pero nakuha ko lang siya ng ₱299 that time ah. Kasi last year ko pa nakuha. So, ngayon $359 na siya. Kaya, yun yung difference niya. Pero try nyo maghanap sa ibang store, baka mas mura din. Ayan. So, next is, syempre, pag meron tayong clothing rack, kailangan din natin ng hanger. So, bumili ako ng new sets ng hanger. Kasi yung hanger ko talaga sa damit namin is nakakasira talaga siya ng damit. Kasi pag yung sumasabit yung mga sinulit dun sa mismong dito niya, sumasabit. Kaya sabi ko, kailangan ko makahanap ng murang hanger na maganda yung grip. Ito guys, sobrang ganda nito. Ayan. Para siya kasing parang dumidikit yung damit dito kapag nilagay mo. And ang mura-mura lang nito guys, ₱69 for 10 pieces na siya. Parang roughly 69. So, lumalabas na ₱6.90 ang isang piraso, which is okay siya. And matibay to dahil labre siya na matigas. Kaya ito, super ganda nito. So, madami-dami ako nakuha nito guys kasi marami ako na kailangan i-hanger na damit. So, ayan. Marami siyang color, guys. May dapat nga gray kukunin ko para mag-match dun sa clothing rack. Pero sabi ko, ibahin ko na lang para hindi naman all gray talaga. So, ayan. Hanger for ₱69. Bumili ako ng wallpaper sticker. Ayan. Panibagong wallpaper sticker to, guys. Kasi, nung nag-check ako ng mga sample design ng mga DIY walk-in closet or small walk-in closet, nakita ko talaga usually meron silang accent
wall na nilagyan nila ng wallpaper sticker. So sabi ko, pwede kasi meron doon. Yung pinakaharap nung magiging DIY walk-in closet is yung pader na malapad. Maganda siyang lagyan ng wallpaper sticker kasi nandun yung salamin. So ito yung napili kong design. Ang ganda niya. Ayan o. Yan yung design guys. Ang cute. And hindi ko in-expect na black and gray siya. So saktong-sakto sa color nung clothing wrap, gray, tapos black, which is meron din naman akong black doon sa gagawin kong DIY walk-in closet. So, I got this for 115 pesos. Dalawa yung binili ko, guys, kasi hindi ko sure kung kakasya itong isang piraso. Mas okay na yung sobra kesa sa kulang, diba? And, ito hindi ko sa sale nakuha, pero 115 talaga yung presyo niya, pero free shipping ko naman siya nakuha. So, ayan, wallpaper sticker. Okay, hindi ulit ako ng fur rug. Itong fur rug na to, meron ako nito before. So, dinagdagan ko na lang ng isa para hindi kasi sumakto yung isang piraso ng fur rug dun sa pinaka-ayon nung gagawin kong DIY walk-in closet. So, sarap niyang apakan kasi ang fluffy niya. Hindi siya yung legit na fur talaga, pero makapal din naman yung foam niya sa ilalim ito. And, hindi siya nagsislide kasi may anti-slip siya eh. So, ayan. Ang ganda. And, ang color is gradient. Black, white, saka ano? Black, white, saka gray yung kinuha ko. And, this one is 199 pesos lang, guys. Nakuha ko siya ng 199, pero ang original price niya is 269 pesos. Diba? Sobrang sulit. Kung ngayon, medyo bumalik na siya sa ano, yun, sobrang ano lang, sobrang swerte ko lang dahil last year ko nga ito nabili itong mga to. Eh, kasagsagan ng sale last year, diba? So, ayan. Ang ganda niya. And ang size nito, guys, is, ano ba size ito? 150 by 180 centimeter, which is malaki na to, guys, ha? Promise. Ayan. Malaki siya, ha? Hindi siya yung parang basahan lang yung size niya. Malaki to, promise. And makikita nyo naman ito sa project ko. Ayan, organizer, ayan. Itong mga organizer na to na nabili ko kasi kailangan kong nang lalagyan ng mga underwear namin, tapos yung mga kurtina, yung mga towel. Dahil wala talaga akong permanenteng lalagyan ng mga yun. Kaya, I decided na bumili. And na-shock ako dito guys kasi I got this for 69 pesos each lang. Ayan, tapos ang laki niya oh. Diba? Sobrang sulit sa 69 pesos. Tapos ang cute. Tapos ganito yung board niya. Ilalagay mo lang siya ganyan. Ayan. Tapos ito yung sarahan niya. So, diba? Ay, shock talaga. So, ayan. Ganyan siya kalaki. 69 pesos each. Tapos, meron ding per set na may kasamang small size. So, kumuha din ako nung may set. Ayan. Ito yung kasama na small size kapag yung set. Yung set naman is 89 pesos. Ito. Ang laki rin siya, oh. Ang dami mo pa talaga malalagay dito. Kaya, sobrang sulit for me. And, ang ganda ng color niya. Gray din yung kinuha ko para mag-match nga dun sa clothing wrap. And, sobrang neat nito tingnan. And, very minimalist tingnan. Kasi, ang ganda ng, ano, ang ganda ng shape ng organizer. At saka yung color tingnan nyo. Marami siyang color, guys, ha. So, mamimili na lang kayo. So, same price pa rin to. Hindi nagbago yung price nito. So, again, 69 pesos pag isang piraso lang. Pag ito lang, 69. Pero kapag dalawa, ayan, you will pay 89 pesos, which is not bad. Kasi maganda rin yung ito. Pwede mo lagyan na accessories or anything na pwede mong paglagyan. So, ayan, yung box organizer. Okay? Bumili ako ng dalawang panel ng kortina, yan. Hindi kayo maniniwala, guys. Yung kortina ko dun sa taas, 4 years nang walang palitan yun, na promise. Pero hindi ko naman sinabi na hindi, na within 4 years, hindi ko siya pinalitan na as hindi ko nilabas. Ang ginagawa ko, since wala siyang kapalit, dahil blackout curtain, yun lang yung tanging blackout curtain na meron ako sa bahay. Kasi mostly, sheer talaga yung curtain ko. Pero sa taas, ayoko gumamit ng sheer kasi nakikita sa labas. So, blackout, yun lang talaga yung blackout curtain ko. Nabili ko pa sa Divisoria yun ng 50 pesos per panel. And sabi ko, kapag bumalik ako ng Divisoria, doon ako bibili. Kasi nga, ang mahal talaga pag blackout, diba? So, hindi naman tayo nakapunta dahil pandemic. Kaya, napilitan na akong bumili ng
ang blackout curtains sa Shopee. And ito yung napili ko. Ang ganda niya, guys, ha. Actually, white yung kinuha ko. Pero as you can see dito, para siyang dirty white yung kanya itsura. Which is okay for me kasi parang hindi rin siya ganun kaano ka-dumi. Yun lang, ha. Balikan ko kayo. Ang ginagawa ko dun sa blackout curtain ko na 4 years na walang kapalit, lalabang ko siya ng morning, tapos patutuyuin ko siya ng buong maghapon, tapos ikakabit ko ulit ng gabi. So, ganun ko siya ginawa ng 4 years, guys. As in, na natsaga ko siya na walang palitan talaga, walang kapalit, ganun. So, ngayon lang talaga ako nakabili, or last year lang talaga ako nakabili ng kortina para sa taas. And for me, makapal siya. 299 pesos blackout curtain. Maganda yung quality niya. Hindi ko lang talaga sure kung talagang legit na blackout. So, makikita natin ito dun sa project na gagawin ko. So, ayan. 299 pesos each. Ito hindi nag-sale, ganun pa rin. So, ayan. Itura niya, ito yung pampas na binili ko, guys. Kasi naglalagas talaga siya ng bone galicious eh. Ayan. Ito yung itura niya. May kita niyo na lang ito dun sa, ano, ayun o, naglalagas siya agad. Kaya, medyo nagdadalawang isip ako. Pero mura ko lang siya nakuha, 60 pesos per stem. Ay, hindi, 60 pesos for 4 stem na. Sobrang mura kasi nung nag-check ako sa SM nito, ang mahal. Sobra, isang piraso na sa 200 plus. So, ito, 60 pesos lang. Diba, meron ka na 4 na piraso ng pampas. Ayan, naglalagas talaga siya eh. Balik ko muna. Hindi ko pa na magagamitin. Ayan. So, last on my haul, guys, is itong divider na nabili ko sa Shopee. Ta-da! So, nagtataka kayo paano naging divider to. Explain ko sa inyo, guys. Okay? So, yung kwarto kasi namin, open siya. Wala siyang division. So, kapag gumawa ako doon ng DIY walk-in closet, open pa rin siya. So, parang hindi mo masiseparate talaga yung tatawagin kong walk-in closet tapos sa bed kasi nga open area. I decided na kailangan ko siyang kailangan magkaroon ng division. And nag-try naman ako maghanap ng mga kahoy-kahoy or nag-canvas ako. Parang yung kahoy lang, yun yung magiging division. Sobrang mahal, hindi kaya ng budget ko. Tapos nag-try din ako yung divider na bamboo or ay bamboo ba yun? Yung parang buri type na tinutupi. 2,000 plus din. So, ilang panel lang yun. Eh, malaki yung medyo isasara ko nga para ma-separate nga yung bed at saka yung walk-in closet. Until nakahanap ako ng alternative na walk-in. Alternative na divider. Ito, guys, per panel-panel. So, sa isang bili mo, you will get 4 panels. So, depende kasi sa size nung from ceiling to floor. Ganun kasi ginawa ko, talagang sinagad ko sa floor at saka sa ceiling para talagang, alam mo yung hating-hati talaga. And, ang ganda nito, guys, pag nabuo siya. Bubuuhin mo kasi siya. Basta, makikita nyo naman ito dun sa project ko. Kaya kung naghahanap kayo ng mga alternative na divider na hindi kayo gagastos ng sobra, sobrang highly recommended ko talaga ito kasi ang ganda niya. That's it. Yun lang yung aking haul video. So again, abangan nyo, guys, yung gagawin kong project. I'm very, very excited to share it with you guys. Kasi ako rin, sobrang excited ko dahil matagal ko na talagang linaplano na gusto ko na meron kaming DIY o gusto ko talaga na magkaroon kami ng walk-in closet kahit na maliit lang yung space. And sobrang mahal talaga pag nagpagawa ka ng mga built-in cabinets. Umaabot ng 20,000 pataas and hindi namin kaya yun, no? So, hanggang DIY lang muna tayo. Kaya, excited na ako i-share sa inyo, lalong-lalo na sa mga on a budget na gusto magkaroon ng DIY walk-in closet sa bahay. Possible po yan. Abangan nyo yung video ko kasi I'm sure marami kayong makukuhang ideas doon, I swear. So, bago ko tapusin itong video na to, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat kasi we already reached 6,000 subscribers, guys! Yes! Thank you so much! I know that maliit lang yung number na yon, pero for me, it's really a big, big number kasi hindi po talaga ganun kadali mag-gain ng subscribers sa YouTube, lalo na sobrang dami ng nag-YouTube ngayon. And for me, achievement ko yon this 2022 kasi matagal talagang umusad yung aking channel and I'm really thankful sa lahat ng subscribers ko, sa lahat ng patuloy na nanonood sa akin kahit ang tagal-tagal kong mag-upload ng video. Maraming salamat po. And for that, meron tayong
pag-giveaway for 6,000 subscriber. Abangan nyo na lang guys kung kailan ko i-announce yung mechanics ng aking 6K giveaway para sa aking channel. Just ano lang, paano ko lang yung pa-thank you. Hindi siya bongga pero galing yun sa puso ko and pa-thank you ko na rin sa patuloy na sumusuporta sa aking channel. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Abangan nyo, madami akong videos na i-upload kasi nga na-pending yun. Lahat yun last year pa dapat pero hindi ko nga na-upload last year kaya this year ko i-upload lahat ng videos na yun. So that's it guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment down below. Please click the bell button para updated kayo sa lahat ng bago kong videos. So that's it guys. Again, stay at home. Pray hard guys. And don't ever forget that God is so good all the time. See ya!